Hello, people! Today is the day. Gusto ko magmukbang. Meron ako mga prutas dito na gusto kong kainin with bagoong and I wanna film it. Today is Friday. I just reached 600,000 subscribers. Thank you so much. Salamat, guys. Sobrang thank you so much. Alam nyo na yan. Yeah. Anyway, i-prepare ko lang to kasi gusto ko silang kainin with bagoong. I-try ko lang. Ito hindi ko pa to na-try na kainin with bagoong. Ito yung bayabas. Ito, syempre, na-try ko na. Mangga with bagoong and apple with bagoong na-try ko na din. And it's so good. Naglalaway na ako. So, kung gusto nyong manood ng video na to, sana meron kayong pagkain dyan kasi baka maglaway kayo, beshi. Iniisip ko pa nga lang, naglalaway na ako. Basta bagoong talaga. Anyway, cut na muna natin to sila. And then, let's do a mukbang! Ayan! Ang ating fruit mukbang. So, na-prepare ko na yung ating mga prutas. Bayabas na malaki. Apple. Tig-isa lang to, guys. Kasi hindi to mauubos. And mangga. In fairness, sa apple, isang upuan lang with bagoong. Nauubos ko yan ng isang upuan. My gosh. Yummers. And then, meron tayong bagoong dito. This is from Barrio Fiesta. Ito yung red. Ano siya, guys? Spicy. And it is so good! Pero before tayo magsimula sa kainan, guys, before natin simulan yung ating mukbang, gusto ko lang i-share sa inyo itong app na to. It is an app for Android users. This app is called Nox Cleaner. Isa siyang mobile cleaning app. So again, kapag naglalag na yung phone nyo, medyo mahina na yung mga functions, maybe kailangan niya lang ng cleaner. Na-try ko to sa phone ni Dan, and kasi bago pa yung phone ni Dan, hindi naman siya ganun katagal ng linis. But nakakalinis talaga siya, guys. Nakatanggal siya ng mga ilang MB ng mga files na na-delete pero nag-stay pa din sa phone. And hindi lang siya panglinis, guys. Pwede din siyang antivirus. So, chinek ko din yung phone ni Dan kung may virus ba siya and wala naman so far. So, pwede siyang pag-check ng virus. Pwede mo din siyang gamitin na pang-lock ng mga app. Kasi, di ba, usually yung mga app, hindi naman siya nalalock natin regularly. Pero, with Nox Cleaner, pwede mong ma-lock yung app mo. And meron pang mga iba-ibang features na pwede nyong magawa. And this is absolutely free, guys. So, lahat ng may Android phone, download nito for free. Ililive ko yung link sa description box. Go ahead and download it if kailangan nyo ng mga app na pang ganyan. And yes, let's go ahead and eat. So maglagay lang ako ng bagoong sa ating tang-da-da-dang-da-dang. Kita nyo ba? Ano ba yan? Hindi nyo naman kita. Mamaya, ilalagay natin sa gilid. Ayan, marami talaga ako magbagoong. Lalo na ngayon, ang dami nitong prutas natin. Yung bayabas, hindi ko pa siya na-try na... Oh my gosh, ang bango. Hindi ko pa siya na-try na kainin with bagoong. First time ko to ngayon. Titikman ko muna and I will let you guys know kung marirecommend ko siya. Pero first, mangga muna tayo. Tagal ko na hindi nakakain ng mangga. Naglalaway na ako. Sana kumakain din kayo dyan. Kain tayo, guys. Hindi ko alam kung ano pag-uusapan natin. Itong manggang to, nabili ko doon sa market sa city. And hindi siya maasim. Hindi talaga siya maasim. Tumatawag ang kanta ni Boy. Wait, guys. Hello, babe. Hello, I want like Asian groceries, get some quail eggs for you. Okay. Do you want them in quail eggs in water or in brie? Or bright? Water. In water? Yes, please. Sorry? Yes, please. Okay, how many tins? 2? When does it expire? 2021, I'll get 3. Yes, 3 please. Thank you, my love. Kung hindi nyo pa na-try, apple with bagoong, try nyo. Masarap. Noon talaga, kapag kumakain ako ng apple, inaano ko talaga siya ng asin. So, apple with asin talaga ako. And never ko naisip, yung bagoong, naisip ko lang siya nung sinabi sa akin ni Manay na masarap. Masarap ng bagoong. So, kung hindi nyo pa na-try, try nyo. Masarap talaga. Parang ito na nga yung dinner ko. Ang dami na nito, guys.
Try natin muna yung bayabas. Wag bagoong. Okay lang dito asin kula. Wala ko asin hawid. In fairness naman talaga sa Danny Boy ko ay binilan niya talaga ako ng quail eggs. Ilang araw na kami naghahunt ng quail eggs. Kasi naman, kapag naisipan namin bumili ng quail eggs, gabing-gabi na. Siyempre, wala nang open na Asian shop. Eh, walang quail eggs sa mga normal lang na mga grocery. So, yun, binila niya ako. Buti lang open pa yung Asian shop. Maaga pa eh, ano oras na? 4:30. Mas masarap siya kung ano lang, asin lang. Marami ako mag-asin, guys. Pag ako. Masarap to. Kasi makapal yung yung balat. Konti lang yung yung laman niya, which is yung mga liso-liso. Hindi yan Tagalog yung liso. Anong Tagalog ng liso? Buto! Hindi siya buto-buto. Masarap din ang buto-buto. Kailangan na mag-ingat kasi baka masira yung mga pasta-pasta natin dyan. Anyway, anong pag-uusapan natin? Wait, ubusin mo yan. Huwag mong ilagay yan dyan. 600k na ako, guys. Salamat, guys. Pasensya na ako magsasalita ako ng puno yung bibig ko kasi mukbang nga eh, diba? Kagabi, hihintayin ko sana na mag 600k ako kasi plano ko at least magla-live ako or alam mo yun, gusto ko ding i-record na yung ng subscriber, pag abot ng 600k, eh, pinaprank-prank ko si Dan. Diba, nasa bed na kami. Biglang nag-prank ako na natutulog na daw ako. So, mga ano pa yun, wala pang 11. So, siguro mga 10:30 pa yun na nakahag lang ako sa kanya. Tapos, nagpa-prank ako ba, natutulog na daw ako. Tapos, bigla siyang nainitan. Sabi niya, ang init na. Sabi niya, sige na Raz, ang init na. Sabi niya, tumigil ka dyan. Alam ko, hindi ka patulog. Hindi talaga ako bumitaw. Hindi din ako nag-move. Tapos sabi niya, bahala ka, bahala ka. Nakahag pa din ako sa kanya, pero parang hindi na ganun kahigpit kasi nga tulog na daw ako, diba? So mahina na ang aking katawan. Char! I think that lasted for like 10 minutes na alam ko nagising ako, na pinaprank ko lang talaga siya. Tapos siya, parang mga 5 minutes later, wala na siya, nawala na yung inis niya. Tapos parang akala niya talaga, natulog ako. Nakatulog ako. Nakatulog talaga ako. Naalala ko na lang mga 12:30 ata yun. Bigla niya akong ginising. Sabi niya, babe, look, 600. Pinakita niya sa akin kasi siya yung nag-abang. Hindi naman kasi kami nagplano na mag-aabang tayo. Wala lang kasi sabi niya Dan bukas magsi-600k ka na. Dumating siya mga 12:30 ata ng madaling araw. So yun, naalala ko na ginising niya ako. Tapos sabi niya, 600k ka na. Tapos sabi niya, congrats. Tapos binigyan niya ako ng kiss. Pero yun, natulog ako agad. Ang aga ko natulog, kaya yun, hindi natin na-record. Pero, nag-screenshot si Dan, tapos in-email niya sa akin that night. Ang tagal niya natulog kagabi. In-email niya sa akin mga 12:31 ng umaga. Andun, na-capture niya yung 600,000. So, thank you! Thank you! Thank you so much! Ito yung celebration natin. Mukbang ng prutas. The best pa rin yung mangga at saka mangga at bagoong. Kahit na hindi siya maasim, the best pa rin talaga. Iba yung texture ng mangga, no? So good. Pag mga ganitong may nare-reach akong milestone, napapaisip talaga ako na alam nyo, YouTube talaga yung dahilan ng lahat. As in, lahat. Hindi naman lahat, pero lahat ng nangyayaring maganda sa buhay ko, malilink ko talaga siya sa YouTube. Kasi kung hindi dahil kay YouTube, hindi siguro ako magugustuhan ni Dan. Kasi parang nakwento ko na to noon, na nagkakilala kami sa online dating app. Sa app na yun, yung mga picture ko, kasi hindi naman talaga ako naghahanap ng hala, gusto ko nang magka-boyfriend. Parang, kung dumating, di wow, pero hindi ako sobrang nagmamadali. So, sa dating app na yun dun, yung mga picture ko, mga waki, so sino ba na magugustuhan yan, diba? Yung ginawa ni Dan,
marami siyang kinakausap na babae. O, diba? Binuko ko na si Dan. Marami siyang mga ano nun, kachikahan. Parang na-narrow down niya yung options niya. Ito lang yung sa bagong. Inuubo ka. Pumupunta dito. So, naghihingi siya ng mga social media accounts ng mga kinakausap niya. Ako, binigay ko sa kanya yung Facebook ko, pero private yung Facebook ko nun. For some reason, hindi niya mahanap yung Facebook ko, hindi niya na-search. Wala kasi siyang Facebook, wala siyang social media. So, hindi siya makagamit ng Facebook to search for another Facebook account. Kailangan niya lang talagang i-google yung name ko and then sabihin Facebook kasi nga wala siyang Facebook. But for some reason, hindi niya mahanap. Noong time na yun, nag-vlog na ako. So, sabi ko, pakita ko na lang sa kanya yung vlog ko, no? At least that's like me, very raw, like me with or without makeup, nandun sa vlog ko. Pinakita ko sa kanya, na-inlove ba naman ang buang? Kaya kakigan. Dahil talaga sa YouTube. Kung bakit niya ako nagustuhan. Kung hindi dahil sa YouTube, hindi niya makikita yung mukha ko. Before ko pinakita sa kanya yung YouTube ko, guys, hindi talaga kami nag-uusap araw-araw. After ko nang pinakita sa kanya yung YouTube ko, tinawagan niya ako and we talked for like, I think 2 hours. O, diba? Kami na talaga. And doon na nagsimula. Nag-start na kami mag-usap araw-araw. Like, araw-araw talaga kami nag-uusap. Madalang lang kami nag-video chat kasi hindi kami mahilig sa mga ganyan. Pero nag-uusap talaga kami araw-araw. Tapos yun, nagplano na kami na pumunta ng magkita. Doon. Isa pa. Kung hindi dahil sa YouTube, hindi ko makikilala si Kati Maganda. Kasi diba, nag-move na ako dito, tapos nakita ni Kat na, nasa Adelaide siya, pinapanood niya yung video ko, so minessage niya ako, hello babe! Minessage niya ako, sabi niya, let's catch up, ganun-ganun. Ang konti pa ng subscribers ko nun, guys, my gosh. Like yung una-una pa talaga na kami ni Kati magkasama lagi, every week, nagko-coffee kami sa Randomo, oh my god. Malang! Yes. I'm filming a mukbang. That's the mukbang. I have got flowers! Okay. I smell bad because of You smell bad for these down here now. Let me see! That's... pastel! Daisies! Yay! Thank you, babe. How sweet! Salamat, babe. So yun, nagkakilala kami ni Kat. And dahil kay Kat, nagkakilala kami ni Manay. And ayun, hanggang sa lumaki na. Tapos si Lyra. Nag-uusap-usap na kami niyan. Matagal na yan nanonood sa akin. So dahil din sa YouTube kung bakit kami nagkakilala. And si Love din kasi nag-meet and greet ako. So alam mo yun, parang dahil talaga kay YouTube. Hindi naman sa akong, hindi dahil kay YouTube, wala akong kaibigan. Kasi meron naman akong mga kaibigan outside of YouTube. But, isa talaga siya sa dahilan sa mga magagandang nangyayari sa buhay ko. And I am so grateful. I don't wanna cry. Busy talaga. Bakit ako naiyak? Kain lang ako. Mamaya na ulit. Tutulo na yung luha ko. And syempre, kung hindi dahil sa YouTube, wala kayo. Diba? Hindi ko kayo ma-meet. Kaya hindi pa ako nakagawa ng matinong meet and greet sa Cebu talaga. Kasi gusto ko talagang gawin siya ng maayos. Gusto ko, as much as possible, like, alam mo yun, hawakan ko kayong lahat. Ayoko na parang nasa gilid lang yung iba, nanonood lang. Kaya mas gusto ko yung mga konti-konti lang. Kasi as much as possible, nakakausap ko lahat. Kasi nagigilty ako kapag pumunta lang dun, tapos hindi ko man lang nakausap. Alam mo yun? Ay, hindi ko alam kung paano siya magagawa ng maayos. So, hindi ko sa kaya ng ako lang. Kailangan ko ng tulong. Kasi last time nung ginawa ko siya sa Cebu, sobrang nagilty ako, guys. Kasi wala ako, I'm sure hindi lahat ng nagpunta nakausap ko. And kung pwede lang talaga, isang buong araw tayo dun para makausap ko lang lahat, gagawin ko. Hindi pa unti-unting meet and greet nga lang, hindi ko nakakausap lahat talaga. And
ginagawa ko talaga yung best ko na parang hindi naman ma-left out yung iba. Alam mo yun, pero ang hirap, ang hirap. And alam niyo naman ako, lalo na sa mga tao dyan na na-meet ako, sobrang awkward ko. Lalo na kapag hindi planado ba, tapos nakita niyo lang ako sa kung saan-saan lang, hindi ko talaga alam kung ano sasabihin ko. Si Dan lagi niya akong tinutokso, sabi niya, oh, tatanungin niya na naman yung pangalan nito, tapos makakalimutan. Kasi nakalimutan ko talaga siya. But, does it mean na nakalimutan ko kayong lahat? Oh, that looks so pretty! Thank you, my love. My gosh, parang sumasakit na yung tiyan ko, ah. Diba kapag ano, halo-halo yung kinain mo, sumasakit yung tiyan? Sumusuko na yung ata yung tiyan ko. Anyway, sana alam nyo kung gaano ako talaga ka-grateful na nandyan kayong lahat. Like, hindi ko man kayo ma-replyan lahat, hindi ko man kayo makita yung messages niyo lahat, pero sobrang na-appreciate ko kayong lahat, as in, alam niyo yan, and alam niya yan, kasi lagi kong sinasabi sa kanya yan, like, every night and every morning pagising ko, and yeah, ayokong umiyak, punong-puno na yung tiyan ko. Alam niyo ba, kumukulo talaga ito yung tiyan ko. May nabasa akong comment dun sa yung We Did a Challenge, yung Tagalog Only Challenge, ililip ko siya sa card dyan sa taas. Alam niyo ba, nag-growl talaga siya. Kahit na minsan hindi ako gutom, nag-growl siya. Para lang talaga ipahiya ako. Wala siyang support. Kapag gutom ako, nag-growl siya. Pero minsan, kapag kahit na hindi ako gutom, nag-growl pa rin. Kakaloka tong tiyan na to. So, nag-growl siya. Eh, narinig sa video. Ang lakas, di ba? Liit kong tao, lakas ng growl ng tiyan ko, nakakahiya. Lalo na nagtatrabaho pa ako sa Telstra, pumapasok ako tapos hindi ko napapansin kasi naka-headset ka, diba? Isa lang naman yung headset namin, isang tenga. Pag ganun lang siya. Isang tenga lang, hindi dalawa. Tapos microphone. Minsan hindi ko masyadong naririnig, pero naririnig ng katabi ko. Ay, ang lakas daw. Kakahiya. Kakahiya. Hindi ko ito matatapos lahat, guys, ngayon. Alam niyo naman ako. Ano yun? Takaw tingin. Maraming salamat sa inyo na sinamahan ako sa pagkain natin ng mga prutas na ito. Sana nagustuhan nyo and sana kumain din kayo. Leave a comment below kung anong topic yung gusto nyo pag-usapan natin next time and pag-uusapan natin siya while kumakain. Anyway, yun na yung ating mukbang. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Do not forget to be good. Bye! Good night!